11? 11, no? Tama, 11. Pag-take note talaga ang mata. 11 inches. Na, grabe yung sa tummy ko, guys. Hey everyone! Welcome back to another vlog! So, pasensya na po sa aking face. Ang itim ng aking mata. Galing kasi ako night shift, guys, and natulog ako kanina mga 12 PM na. And currently, ang time na po natin is 7:44 PM. Nagising ako ng 6:30 PM. So, ginawa ko, nag-feed pa ako ng dogs, and inayos ko pa po yung video natin, which is already up on my channel. Yun yung mga Sunday shoutouts natin, guys, and yung mga time na pasimula pa lang ako na mag-workout. Ayan, so, by this time, ayun, tapos na yung 2 weeks shred natin because today is the last day of the 2 weeks shred. So, today, guys, yung gagawin natin is gagawin ko yung workout na pang 14th day, and then after that, i-reveal ko na sa inyo yung measurement ko from after a week, kasi hindi na ako nag-measure before before nito lahat-lahat. So, ang alam ko lang is yung timbang ko. So, ang nangyari, nung nag-take ako ng pictures ko ng after 1 week, ayan, naisip ko mag-measure. And kasi nga, nasusuot ka na yung mga ibang damit ko. So, nag-measure ako, and then ngayon, guys, mamaya mag-measure ako para sa after 2 weeks na effect kung may pagbabago pa sa katawan natin. Sana naman meron. So, for today, guys, is the 14th day. Ang gagawin na po natin ay, yan na. Ito yung cardio na pang pinakauna lagi. And then, abs. And then, ito yung favorite ko, lower body. And then, core and arms. Ayan. Gusto ko din tong core and arms. Ang nagiging problema ko ngayon dito, guys, is yung joint ko dito. My gosh. Para kung may arthritis na yata ako. Kasi tumutunog-tunog na siya. So, after talaga ng lockdown, executive, lahat pa x-ray. Ayan, guys. So, simulan na natin kasi gabi na. And gusto ko na rin kumain. But anyway, after this, guys, sabi ko sa inyo, magre-rest lang siguro ako ng mga 3 days, 4 days, ganyan. And then, I'll be on another challenge again. But, next will be kay Cassie Ho. Yun naman, yung kanyang mga, may abs challenge ata siya ngayon, parang 7 days abs challenge. Yun, tatry lang natin yun kung kakayanin ba. Hey guys, so tapos na yung first workout. We still have 3 more to go. Yan, nag-start na siya. Nagmamadali siya, besh. Hindi pa ako nakakapagpahinga. But anyway, parang mas madali na lang siya sa akin ngayon. Yung 2 weeks pala na dire-diretso ka nag-workout, talagang mapapalakas mo yung katawan mo. Especially my arms ngayon. Mas malakas na siya. Nabubuhat ko na yung sarili ko. Though, hindi pa rin kagaya na kasing lakas ng mga ibang talagang sanay na. But at least I can do now the push-ups, ganyan. Pero, yun nga, konti pa lang na trabaho or konti pa lang na power yung kaya niya. But anyway, if we will continue doing workouts naman, mas mapapalakas pa yung core, yung arms, ganyan, guys. The workouts are now easier for me kasi di ko alam, siguro alam ko na yung routine, tapos alam ko na yung technique, proper positioning, gano'n na. Ay, naku guys, I'm so happy. Iba yung nabibigay na happiness ng workout. Hey guys, so I am done with the 3 workouts and isa na lang yung gagawin ko, which is for the arm and for the core. Yan, so yung tatlo naka-timelapse, itong pang-apat, papakita ko na sa inyo, hindi ko siya ta-timelapse para makita nyo kung paano ko itinatawid yung workout na normal lang na may patigil-tigil, ganyan. Kasi some of you guys, sobrang nakaka-inspire, ganyan. Thankful ako, kaya lang
Baka kasi isipin nyo na ganun lang kadali para sa akin yung workout. Hindi guys, sobrang nag-struggle din ako. So kung nag-struggle kayo, normal lang yan. Kung nahihirapan kayo, nasasaktan na yung katawan nyo, normal lang yan. Hindi kayo nag-iisa kasi mahirap talaga mag-workout. Hindi yung ang dali-dali, parang yung mga nasa YouTube lang na na mga workout instructors. So makikita nyo ngayon kung paano ko siya tinatawid, kung ilang hingal, kung ilang sigaw yung ginagawa ko. Let's start! Oh my God! Hindi ko kaya yung up and down clock, kaya yung ginagawa ko is push up. Knee push up. Oh my God. Oh my gosh. Ah. Tagal. Ha? Ano naman? Hi guys! So finally natapos ko na yung 2 weeks clothing challenge, 2 weeks shred. Grabe, ang dami kong pinagdaanan. As in guys, yung tipong hindi ako nagra-rice everyday. Pero hindi naman sa hindi ako nagra-rice. Meron yung time na hindi ako nakakapag-rice talaga. Pero kapag gustong gusto ko talagang kumain, pinagbibigyan ko yung sarili ko, pero 1/2 cup of rice a day lang talaga. Tas more on protein, more on fibers, ganyan. Ganon yung, more on gulay ako. Ganon guys. Tapos, yun, kung sinunod ko talaga yung workout na yung pagkakasunod-sunod. Kinuha ko talaga dun sa calendar niya. Anyway guys, kung makikita nyo yung last na mga videos ko, yung pinakalas, ganun talaga yung katotohanan dun guys. Hindi lahat ay na-execute. Hindi lahat kaya mong gawin. Kasi, especially kung nagsisimula ka pa lang, sobrang hirap talaga. Hindi mo alam yung proper positioning, hindi mo alam yung kung paano ba huminga ng maayos para hindi ka mas lalong mahirapan, gano'n. Pero nung nakuha ko naman na yung tamang paghinga talaga, mas napapadali na yung workout. Kasi hindi na ganun yung nahahapo, yung parang mawawalan na ako ng hangin, tsaka sobrang sakit na ng ulo ko, ganun yung feeling. Kasi kapag hindi maganda yung paghinga ko, yun, kung sobrang bilis, ganun, mas lalong hindi maganda. Kasi naiipon yung acid sa katawan, sa lungs. Alright guys, so dala-dala ko na yung notebook ko na pinagsulatan ko ng measurements ko dito sa chan ko tsaka dito sa arms ko. Sayang nga hindi ko na measure yung sa thigh ko, yung leg ko. Eto, measurement ko lang siya last week after ng first week ng clothing challenge. So yung tummy ko is 35.5, yung left arm ko is 11.5 inches to ha. And then yung right arm ko is 12. So tatry i-measure natin ngayon kung may improvement kasi 'di ba? Ngayon na yung last ng clothing. So kasi kung sa weight lang guys, sige sasabihin ko mamaya. Mag-measure muna tayo. Right. So ito po ang aking tiyan sa kasalukuyan. Okay. Ito yung mineasure ko guys, yung tapat mismo dito kasi ayoko na iba-iba yung ma-measure ko. So ganyan natin. Ay, kinakabahan ako. Oh my gosh! Oh my gosh, Sabel gosh! Yan. Paano ba? Yan guys.
Diyan na nagmi-meet. So, parang 30, sabihin na natin 33, para medyo maluwag-luwag pa. Pero, yung ano talaga niya is parang 32.5 or 32.7. Oh my gosh! Is this for real? Is this for real? Tapos, tingnan naman natin yung aking right arm na dating 12. Baka ito ang hindi nagbago, besh. Kasi malaki pa din yung braso ko. Ba yan? Ang hirap. Ang hirap mag-measure ng sarili. Ayan guys, medyo maluwag pa siya. Kita nyo ba? 11.5. Actually, medyo maluwag pa, oh. Ayan, 11.5. 0.5 inch ang nabawas. Yung left ko naman is 11.5 previously. Ala, wait nga, minilista ko nga. Ang aking tummy from 35.5 naging 33.7. Ala, my gosh. Tapos ang aking right arm naging 11.5. Tama ba? Okay. Tapos yung left arm ko naman na dating 11.5, guys. Oh my gosh. 11? 11, no? Tama. 11. Parang tig 0.5 lang sila ng ano, binawas. So, yung left arm ko, wow. may pagte-take note talaga ang madam. 11 inches. Ala, grabe yung sa tummy ko, guys. From 35.5 naging 33.7. Hindi ko na-expect yun kasi nag-measure ako the other day. 34.5 lang siya. So, parang 1 inch lang nabawas. Ang saya. So far naman, maganda yung nangyari sa katawan ko. Malayo pa ako, guys. Malayo pa ako sa mga talagang, you know, top ng capabilities ng katawan ko. Yung mga dating workouts na nagagawa ko, hindi ko pa rin sila totally nagagawa until now. Tas yung dating katawan ko is, hindi ko pa rin siya nababalik. Dati kasi 55 kilos ako. Nung nag-start ako nitong challenge, I was 64.5 or going 65 kilos ako, guys. Yun. So, nagtimbang ako kahapon. Ang nalus ko lang is 1 kilograms. Yun. Pero in fairness ha, kasi sobrang tagal ko nang tinatry na mag-lose ng weight. From last year, last year, yung parang, nung summertime, kasi dami din pagkain, ganyan. Hindi talaga ako nakapag-lose ng weight kahit 1 kilogram. Yun. So, good thing, in 2 weeks, nakapag-lose ako ng 1 kilogram. Pero sabi kasi, hindi kasi talaga dun sa weight mo makikita yung pagbabago. It's all about the size. Kaya, nung nalaman ko na ganun, kaya ako nag-measure. Kaya yung measurement naman, ayan, magme-measure tayo, guys, kung anong mangyayari. But for my weight, lose naman ako ng 1 kilogram. So yun lang, guys. I hope you enjoyed watching this video. Natapos na po natin ang 2 weeks shred. Hindi na ako makapagsalita. Naantok na ako. Tapos, bukas, mga 3 days or 4 days na hindi muna ako mag-workout and then babalik tayo. Guys, pagbibigyan ko lang yung katawan ko ng kakain. Huwag nyo sana naman akong i-bash. Gusto ko kumain lang din ng mga ibang cravings ko kasi feeling ko malapit na rin yung period ko. Though, ko-control pa rin natin. Tsaka para hindi masayang yung mga food, lalo na yung mga saging dyan, na mga binigay ng kapitbahay. So, tomorrow, I will make banana bread. Hopefully, para mabigyan ko din yung nagbigay ng banana. Nakakahiya eh. So, thank you so much, guys, for watching. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-follow ako sa Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! So, habang naghahanap ko guys ng mga steamer, nakita ko itong mga bowl na to, mga clear na malalaki. May mga ganito pala kami na tinatagong aking ina. Kasi, mahilig mag-bake yung kapatid ko nung nandito pa sa Pilipinas. So, may naluto na tayong 3, guys. Titikman ko lang yung isa. Para kung hindi pa luto, edi. Pero feeling ko naman luto na to eh. Ang bango, besh. Ay, mali.
Saks, ang bango. Sarap. Wait lang. Sarap. Ang perfect ng combination ng tamis ng banana tsaka ng cinnamon. Oh my gosh. I'm starting to love cinnamon na.